Yay! What's up guys? This is TipsMeYou and welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe my YouTube channel. For this video, I wanna show you on how to cook tinolang manok yan. Organic po. Ayan. So before that, mag-harvest muna tayo ng kapayas or papaya. O ayan guys, nandito na po tayo sa papaya. Ayan. Fresh na fresh from the farm. Ayan. Kitang-kita nyo naman guys no, na nasa likuran ko yung farm namin. Ayan. At ito yung papayas natin ingredients natin sa tinolang manok. Ayan. So magkuha tayo ng isa. Ito, pwede na siguro to. So ayan. Ito na guys. Yeah. Next is magkuha tayo ng lemongrass or tanglad. Ayan. So nandito po yun. Ayan. So yung kunin natin yung tanglad is or lemongrass is 6 na ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat, siguro mga 6 siguro, 5. Ayan. Okay na siguro to. So next is magkuha tayo ng malunggay. Ayan. So ayan mga tips, puro organic yung ingredients natin. Ayan. Fresh malunggay. Ayan po. Ayan. Kunti lang. So ayan, prepare natin yung kapayas at saka yung malunggay, tapos itong lemongrass. Ayan. So unahin natin yung malunggay.
don't forget to subscribe my YouTube channel at saka i-click na yung bell para mas update kayo sa iba ko pang tips. Ayan, maraming salamat sa panonood mga tips. Yan, kaya paalam.